So we are now going to the beach side near their house. Yeah, we'll see. This is the way to the beach. This used to be like all water still. Sabi nila hanggang dun pa daw sa likod yung dagat. So anytime this could be underwater. Not now, I hope. Not now. So, but this is the way to that area. We'll see. We used to run just us kids. Oh yeah, here? Here, like by ourselves. Yeah. Like 2010? No, when I was 8. Oh really? Like run by ourselves. When was that? 20 what? 2001. Oh, Careful. yeah, I know. Paraan lang po. Oh, there's the dagat. Boboting kami may ano sila, may boat sila noon. Mga bata pa kami. Yung boyfriend ko siya. Buti may daanan dito. Magboboting kami. Ganda. So beautiful. Maganda ang vlog yan. Alam mo noon ka, makilaki pa ng ano, space. Oo nga po eh. Kikidaan lang po. Ganda ano. Meron naman silang boat na ganyan. Wala na sila. Ganda ano. Lapit lang. Laki pala ng bundok sa ano? Malapit Sa ka kabila. pero hindi ako natutulong mga oil. Si Samon. Ganda. Yan, picture tayo dito. Ganda. Ako wala. Mga damo ano. Wala na. Tara. Picture tayo dito. Grupo. Picture. Mia. Malakas ang alon ngayon. Welcome ba nila? Sapi. I'll take one first. Boy. Tara, picture. Ayaw mo? Bakit? Tara. Parang ano. Sandals ko sandali. Oh, the sunset is that way. Nabahaya na kasi no. Kaya marami nakatira, dumudum nila. Nasisiyo, sayang nga po. Grabe ang dumi. Wala, naglilinis niyan. Yeah. Pero nung walang nakatira yan, napakalinis sa tabing Oo dagat. nga po, sayang. Oh. Oh, ang ganda-ganda ko. Maganda sana to eh. Ha? Maganda sana kung malinis oh. Oo. Wala, maraming nakatira eh. Oo nga. Kaya Iba na mga dayuhan yun. madumi na. Oo. May nakatira po dyan? Sa ganito? Ito mga halaman. Maganda malalapad ang dagat. Yung mga bata pa kasi. Diyan. Okay, wala na. What? Oh, there's like baby crab. Look, Oh, there is crab. baby crab. Yeah. Oh, nga lit. Okay, just stomp on. There's still life? There's still life out here? Oh, those ones? Oh,
They used to film movies there. Really? Wow. So now it's abandoned. Another one. I guess. Another one. Cool. I know we're turning left, or are we following them? I think we're visiting.